Isang magulang ng pasyente sa Bulaon Community Hospital ang naalarma at nagpaabot ng kanyang pagkabahala sa social media matapos umanong isara ang kanilang mga kwarto. Dapat naka-isolate tayo. May exhaust fan. Para tayong nakagarapon na parang daga na nakagarapon na walang pasingawan. Yung mga hininga natin, halo-halo na lang dito. Sa nakaalarmang sumbong na ito, kinumpirma ng news team sa City Health Office ng Siyudad San Fernando ang kalagayan ng mga pasyente at medical frontliner sa hospital. Ayon kay Dr. Carlos Mercado, OIC ng CHO, 2 ang kumpirmadong nagpositibo sa COVID-19 sa Bulaon Community Hospital. Isang kitchen staff at pasyente ng ospital. Diabetic may admit sa hospital, tayo niyang x-ray din, pneumonia, sinuabdemic positive yung kanita. Na-chief nurse siya po? Ano yan po? Kitchen staff. Sa ginawang contact tracing ng City Health Office, maging ang mga kapatid niya ng kitchen staff ay nagpositibo na rin sa COVID-19. Ngayon, yatin niyang kapatid dito, kaya binabali, positive na naman sa kapatid na. Bukod anya sa pamilya ng kitchen staff ng ospital, may naisugod rin sa emergency room ng Community Hospital ng Bulaon at nagpositibo sa COVID-19. Itang metong pasyente mangukuya. Siguro yan yung kwento na pero pa-check up yan, kukunin ko. Kung bakit din in-x-ray dyan naman pneumonia, tapos very positive yan. Niya ka nung hindi naman ka rin admit ka rin. Kaya ka nung mag-positive yan, diretso na na yung kain. Yung desdado. Yung desdado. Mount Carmel. Sinikap ng news team na ipaalam ang reklamo ng ilang pasyente na nagpanik sa Bulaon Hospital. Ayon kay Dr. Mercado, nasa jurisdiction umano ng Pampanga Provincial Health Office ang pamamahala ng ospital at ang pangyayari umano ng local transmission doon ay hindi nagresulta ng pagtigil ng operasyon o lockdown ng tanggapan ng hospital facility. Naiparating na namin kay Dr. Jose Antonio J. Rivera ang impormasyon, ngunit kanya pa rin umanong beberipikahin ang impormasyon kaugnay ng operasyon ng ilang pasilidad ng Bulaon Community Hospital. Paolo G. Santos, CLTV News.